Kagabi may ako ang sakit ng pakiramdam, sama ng pakiramdam ko. Tapos kaninang umaga, iba na talaga yung ubo ko. Wala naman akong lagnat, pero yung paa ko sakit, yung kasukasuan. Tapos wala naman ako shortness of breath. Ubo lang talaga, tsaka masakit yung tapos sakit yung ulo. Yan, magpapatest ako ng Monday for COVID. Hi. Can we have your full name and date of birth? 85. Okay. Can you just put your car in park? Sure. And then your foot off the brake and we'll roll. A few moments later. Guys, 5 days na ako na-quarantine. Pam has been taking care of me. Gabi na, ubo na naman. Iba yung ubo sa gabi, grabe. Sobrang sakit. Ang dami ko nainom. Ginawa na ako ni mama ng lemon water. This shit is no joke. Sakit akong ulo. Sakit akong ulo, guys. Gabi pa ako ubo ng ubo. Walang tulog na maayos. A little longer than a few minutes later. Malaki na yung damage. Uwi na kami, tapos na kaming mag window shopping. Charot. Ano siya? Ba't parang bumagsak? Nababagsak. Kahit Bakit? gusto kong magreklamo sa Toyota. Bakit bumabagsak? Lagi siyang nabumabagsak. Inilaliman mo yung bag. Ang size 7, di mo sakto. Hindi pa kikuha. Pakilagay mo ito doon. Ito, ito. Okay. We're going home. Good night, babush.
boyfriend already asked her to marry him. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dainara. Happy birthday to you. Oh, Thank you. ito. Ano yan? It's a treat. Happy birthday. Ayan. Hey guys, punta kami ngayon ng New Jersey. Magpapadala ng box. Saka bibili sila mama ng padala namin tong box para kay Papa. Tapos bibili sila mama ng isda. Hindi sasama si Pam, ako lang, si Grace at si Mama. Let's go! 2 hours. Unsa? Sa whiskey? Karon? Mauning Philadelphia. Downtown Philadelphia. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run. Alright, hi guys, nandito kami ngayon sa New Jersey. Dito kami na nanakawan. What? Yung maraming grocery namin ninakaw dito sa parking lot na to. Puntahan ko na naman sila mama. Nandito kami ngayon sa Max. Okay lang po ba? Thank you po. Live? Ay, hindi po. Pang YouTube lang. Saan mo gusto ma? Saan man ka na? Saan mo gingon? Chop suey. Inihaw na pusit. Kutsarong bulak. Sir, dito niyo ma. Ano yung orderin niyo? Chop suey. Inihaw na pusit. Kutsarong bulaklak. Ang pizza. Ang sama na kaan bulalot? Nilagang baka o sinigang? Bulalo. Hindi sila makapag-decide. Ha? Bulalo. Bulalo na lang. Nasa live bangos. Di ba mo na imusudan atong... Sila. Kuan. Yung sinabawan nga bangos. Nasa sinigang na salmon belly. Wala ko dito kasi nga mo tanong ba mo sa dito. Asa ang bulalo? Hmm? Bulalo? Ang sa man nga. Ikaw, gunan mo ka mo. Ang sa daw. Bulalo lang. Hindi ka gusto. Sa kang salmon na belly. Sinigang. Bulalo na lang din, oy. Bulalo na lang. Sige. Asa pa ay mo ito?
Gani. Yun lang, appetizer. Appetizer lagi na. Wala pa yung rice. Sarado yung pinuntahan namin. Yung isang pupuntahan sana. Sarado. Bili ka. Kuwag isda Nakakain si yan. mama. Nakakain yan. Kainin mo. Hmm? Sige na. Try. Ang maganda, di ba? Dapat ganyan na yung ano, yung lagayan. Ito na yung damage. Busog. Tugan ako eh. Tama sa juice. Ang mama kay coconut juice. Mais. Gusto ka mais? Ano din na, namasod sa konti yan. Busog na jug ko. Sarap. Parang buko. Oo, natural. Mm, Ay, kumain. buko juice. Init ma? Yung magiwipan. Yan, busog na kami. Saan next stop natin? Close na ang gusto. Punta kami sa Jollibee. Bibili ng Jollibee. container. Sagad-sagad rin ah. Malayo yung drive. Wala na ibang grocery dito. Dito po sa Victoria, Casa Victoria. Saan banda yun? Tabi lang. Ay, yun nga, yung maliit. Filipino. Guys, kain tayo. Halo-halo. Galing sa Max. So, dito sa parking lot na to, nananakawan kami ng maraming grocery. Nag-grocery kami dyan sa may Filipino store. Tapos, nilagay namin yung grocery sa kotse. Pumunta kami ng Red Ribbon para kumain. Balik namin, wala na yung grocery. Hindi namin alam kung paano binuksan yung kotse. I lose my breath Rap. whenever I see you. Sasarapan si Pim nito. What is it that you do? Hindi na kasama si Pim pagod. My life Ngayon lang was kasi day off niya. great Nagtrabaho till ng you 7 added days. colors. Kaya Like the moon needs the bukas sun, kasi ulit may don't care pasok na about siya. the others. Kamama dito. You said Sayang be. Ito, halo-halo. You're my heart's desire. So, saan tayo ngayon papunta? Jollibee! Okay. Babush, see you later sa Jollibee. Ikaw dito sa Guan? Ako sa Dito sa... Jersey City. Parang ano yata to dito, mga Indian.
Ano? Ayan na, Jollibee. Wala ko ma-order spicy. Ang manok, Really spicy. ang chicken. Mm. Patingin, Jollibee. Uy, hindi na Jollibee ang plastic. Naubusan. Reusable, ba rin mga plastic. May bayad, 10 cents. 10 cents? Ay, nakalimutan ko. Ano pala? Nakalimutan ko. Dapat nagdala tayo ng ano? Ng kunisili bag. Why? Kasi, yun nga last bumili kami ng fuel stop. Wala ng plastic. Jollibee. Hi, Jollibee. Bye-bye. Uwi na kami. Ayan na, guys. Ang kaon na pa. Hindi ka makita, Jing. Diet ko, no? Hindi ka nakikita. Basta kami. Uwi na kami ng Pennsylvania. 2 hours drive. Excuse me. Mm. Kami ikot. Ay, aeroplano. Ikot, ikot lang. Ikot, ikot. Uy! Muna ako anto. Ha? Once nga na ito, Jing? Ganang. Gamay, raman na. Yung ano na sarang nga. Agad na kayo. Go easy pass. Airplane. Saan ko pininta mo na? Exciting. Excited ka ba? Kaka-excite kapag nakita ng airport. Mo na ba ning Newark? Oo. Oh. Wala aeroplano. Ang halo-halo, ubos na. Istoryahan ng mama. Lami, ma? Namiga ay. Yung nakain ko lang doon, ice. Hindi pa ko siya mo. Ma, gusto ba ka? Hindi na ko. Sure ka? Oo, napayo. Nabili na. Ulo na ko. Nahiya ka pa. Nawaw daw siya. Mamingaw eh. Thank you, sir. May tip, Ira? Wala. Ayan, nandito na naman sa bahay. Bago daw siya mag-drive. Bago daw siya mag-drive. Nabasag ko pa yung ano, yung banana ketchup. Okay. Hindi na ulam. Alright. See you later, alligator. The water's rising, the dam is breaking in.